Hello guys, this is Giovanni B. Kung bago ka sa akin channel, please subscribe and pahit na link na notification bell para ma-update ka kung may bago akong video. Sinusugan ko lang super flight dito. Screen. Yun sa TCM nga no? Nilatandaro lang. Photo player. Isang bago ka sa lahat. Dito ang nag-ano. Sigurat ko man eh. Malagi kami dano, ligaspe. Naulit pa sa kami sukma. Tao-tao sukma dito. Isa dito. Yan. Yan. Sabit niya ako. Pagkaga, hindi na nag-hold, tapos punday mo yung so, ano naman, karong yan sa power supply, hindi ma-on, pinang tapos ibalik, pinang siya. May problema, may Reference ka. ano pang mga tulong dito? Na, doon ako sinukas. Bumano sa resistor. Hindi pa, kabali pa, Karadawang may resistor. kabali pa sa reference niya. Wala mo lang sa resistor. Yeah. Mga resistor ang pinadyo. Yeah. Nagdarakla ito. Ito ang mga reference. Tapos nag-galit. Nagsalit pa din sa display. Nagaroon na kami. Big na po. Kapag sa supply, 100 na lang. Okay, mag-ibig. Dapat mag-ibig. 100 na lang nakalag. Tambay, marami. Naman talaga ito na po. Wala ka man eh.
Tap ito. Tap ito. Para maayos na. Kuya. Okay. Kaya parehas tap ito. 9 volts out pa lang. 9 volts out. Sa reader sa mga mayo. Pero output na yun.
Oo. Makulat sila. Oo, malang ko lang dito tayo. Ay, yung welding? Oo. Nababatag sa mababang balang. Oo, napipinig ka. Papagal ka na po kaya sa kuya. Nakaiba pang regulator ka? Hindi, araw ko mga nagagamit ng CDR ko dati. Tadi napik doon. So,